Straight from online dictionaries, our vocabulary term is embellish. Embellish. Ang embellish, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay pagandahin, beautify, no, i-enhance. Pwede siyang gamitin sa literary works, no, sa writings, pwedeng sa isang building, sa isang kwarto, sa isang bahay. Mga possible synonyms po nito ay garnish, beautify, decorate, adorn, etc. At pag ginamit ng sentence ay give it up, Mr. D. Emily Dickinson's poems were embellished with bitter realities but sweet words. Emily Dickinson's poems were embellished with bitter realities but sweet words. Embellish. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D si Emily Dickinson. Si Emily Dickinson, isa sa mga leading poets ng 19th century ng bansang Amerika. Pero alam nyo ba, nasa almost 1,800 na mga tula na kanyang ginawa ay 10 lamang ang na-publish. Mahilig kasi siya magsulat sa kanyang mga kaibigan. So yun, sa sobrang dami niya, in her entire lifetime ay sulat siya ng sulat ng mga poem. You might have been mispronouncing our vocabulary, but it's indict. Indict. Letter C is unvoiced. Indict. Ang indict, mga sombreros, ay verb. Ito na po yung opisyal na pagpataw ng krimen. Alright, so indict. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The grand jury pronounced to indict the culprit, who is also a murderer. The grand jury pronounced to indict the culprit, who is also a murderer. Indict. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang murder. Speaking of murder, Exodus chapter 20 verse 13 ay pinalalahanan tayo ni Lord na we shall not commit murder. Bawal at kasalanan po ang pumatay. Our vocabulary term is desuetude or desuetude. Desuetude or desuetude. Ang desuetude or desuetude, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay hindi na ginagamit or hindi na ginagawa ang isang practice or ang isang activity. Ang mga possible synonyms po nito ay inactivity, disuse, idleness, abandonment, etc. At pag ginamit ito ng sentence, give it up, Mr. D. The harana or serenading as a form of courtship fell into desuetude due to influence of this world. The harana or serenading as a form of courtship fell into desuetude due to influence of this world. Desuetude or desuetude. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang harana. Magbalik tanaw tayo ng konti. Alam niyo ba dati, no, ang harana na nauwi sa pamamanhikan, ang pamamanhikan po ay ginagawa dati ng mga kalalakihan. Magsisibak sila ng kahoy, no, mag-iigib ng tubig para kunin ang approval ng parents, which is hindi na gaanong ginagawa ng mga tao or Filipino ngayon. Our vocabulary term is adjective. Innocuous. Innocuous. Ang innocuous, mga sombreros, ay adjective. Ang mga taong innocuous, ang mga hayop na innocuous o bagay na innocuous ay hindi kayang manakit, hindi kayang saktan ang sinuman, no? Ang mga possible synonyms pa nito ay harmless, insipid, wholesome, innocent, etc. At pag ginamit ng sentence ay syempre, Mr. D. Doves are considered to be one of the gentlest and most innocuous of all animals. Doves are considered to be one of the gentlest and most innocuous of all animals. Innocuous. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang kalapati. Alam niyo ba na may tinatawag na morning dove or umiiyak na kalapati, nagmumorn, nagdadalamhati? Ito po ay may scientific name na Zenaida macrura at pinangalanan sila dahil sa kanilang nakakaiyak at nakakaantig at nakakalungkot na huni or iyak. Sila po ay matatagpuan sa southern Canada at central Mexico. Morning dove. Fresh from online dictionaries, our word is hodgepodge. Hodgepodge. Ang hodgepodge, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito po yung mga pinag-jumble-jumble, pinaghalo-halo na kung anong mga bagay na walang particular order or reason kung bakit yung pinaghalo-halo. Trip mo lang paghalo-haluin. Yun po. Ang mga possible synonyms po nito ay mishmash, collection, miscellany, mess, muddle, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. You should not write a jejune collection of hodgepodge ideas like these. You should not write a jejune collection of hodgepodge ideas like these. Hodgepodge. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang right, no? Mismong right. Alam nyo ba na ang Panginoon natin sa langit ang mismong nagsulat or sulat kamay niya ang 10 Commandments? Basahin natin Deuteronomy chapter 9 verse 10, New Living Translation.
The Lord gave me the 2 tablets on which God had written with his own finger all the words he had spoken to you from the heart of fire when you were assembled at the mountain. Diba? Siya mismo nagsulat, no? The 10 Commandments. Fresh from dictionaries, our vocabulary term is infallible. Infallible. Ang infallible, mga sombreros, ay adjective. Ito po yung mga taong hindi nagkakamali. Never making mistakes. Pero magano yung wala namang taong perfecto. Pero yun po, hindi nagkakamali. Ang possible synonyms po nito ay impeccable, unerring, faultless, blameless, perfect, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. Mortals like us are not expected to be infallible. Mortals like us are not expected to be infallible. Infallible. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang mortals. Ibig sabihin ng mortals na mamatay, pero pag immortal, hindi namamatay. Alam nyo ba na sina Adan at si Eva, bago pumasok ang kasalanan, ay mga immortal? Ibig sabihin hindi namamatay. Basahin po natin Roma chapter 5 verse 12. Sabi dito, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. So, wala pang kasalanan, walang kamatayan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. No? Kasi si Adan at si Eva nagkasala. Basahin natin Genesis chapter 3 verse 22. Mabilis naman po ito. Pagkatapos sinabi ng Panginoong Yahweh, katulad na natin ngayon ang tao sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. Baka pumitas siya at kumain ng bungang kahoy na nagbibigay buhay at hindi na siya mamamatay. So yun po, di ba? Konting kaalaman na nagmumula sa ating Panginoon. This vocabulary term is dilapidated. Dilapidated. Pag sinabi nating dilapidated na po yung furniture, yung building ay sobrang luma, matandang-matanda na, sirang-sira na. Ang mga possible synonyms po nito ay ramshackle, shabby, neglected, battered, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The buildings ruined by 9/11 attack are now totally dilapidated. The buildings ruined by 9/11 attack are now totally dilapidated. Dilapidated. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang 9/11 attack. Sa 9/11 attack ay nagpadala ng 4 na eroplano ang mga terorista para pasabugin ang iba't ibang bahagi ng Amerika. Yun nga, isa sa mga pinasabog ay ang World Trade Center sa New York. Alam nyo ba na ang pang-4 na eroplano ay intended sana para patamaan or pasabugin ang isang federal government sa Washington DC. Ngunit naligaw at lumihis ito ng landas at nag-crash doon sa outside field ng Shanksville sa Pennsylvania. At sumatotal ay may namatay na halos 3,000 people. That's 9/11 attack. Fresh from online dictionaries, our vocabulary term is insurmountable. Insurmountable. Pag sinabing insurmountable ang isang bagay o ang isang tao, mga sombreros, ito po ay hindi kayang lampasan, hindi kayang maungusan, hindi kayang i-overcome, hindi kayang matalo. Ang mga possible synonyms po nito ay insuperable, unconquerable, unbeatable, undefeatable, impregnable, intractable. Parang lahat na ng ball. Pero yun po, pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. These challenges are seem to be insurmountable huge rocks standing in front of me. These challenges are seem to be insurmountable huge rocks standing in front of me. Insurmountable. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang rocks. Generally or scientifically speaking, meron po tayong 3 uri ng rocks: sedimentary, igneous, at metamorphic. At ang pag-aaral tungkol sa mga bato ay tinatawag na geology. Pero, yun ay earth, no, kabuuan. Specifically, pwede po natin gamitin ang term na petrology as a scientific study of rock. I'm not making papogi, but this part is somewhat mandible. Mandible. Ang mandible, mga sombreros, ay madali lang po. Ito po yung jawbone or jaw natin, panga ng tao or hayop. Mandible. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The hippopotamus of Africa can open its mandible to 180 degrees. The hippopotamus of Africa can open its mandible to 180 degrees. Mandible. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang hippopotamus. Ang hippopotamus amphibious
ang isa sa pinakamabigat na hayop sa buong daigdig na may timbang na 1,500 hanggang 3,200 kilograms. At alam nyo ba na kaya nilang tumakbo ng mas mabilis pa sa tao dito sa lupa, ha? Kahit na sila ay mabigat. That's according sa World Wildlife Fund. Vocabulary term is mawkish. Mawkish. Ang mawkish, mga sombreros, ay adjective. Meron tayong dalawang possible definitions dito. Una, ito yung pag-share or pag-express mo ng emotion na medyo emotional ka. Pero sometimes ay OA or exaggerating na siya. Ang pangalawa naman ay yung lasa ng pagkain na hindi gaanong kaaya-aya na nakakasuka. Ang possible nito ay sentimental, nauseating, maudlin, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay bibira, Mr. D. The poem was sentimental and moving, yet not mawkish. The poem was sentimental and moving, yet not mawkish. Mawkish. Konting kaalaman, mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang poem. Alam nyo ba na ang poem na actually sikat na The Road Not Taken ni Robert Frost ay nagawa niya out of joke sa kanyang kaibigan na si Edward Thomas. Nagawa niya kasi ito habang sila ay naglalakad-lakad, no, at nag-uusap at parang pabiro, no, nasabi niya na ano kayang landas ang aking tatahakin? Ano kayang daanan ng aking dadaanan, no? Pero yun, no, napakaganda po ng The Road Not Taken. Basahin nyo by Robert Frost. Kung malapit ka lang naman sa paaralan o trabaho, maglakad o magbisikleta, naka-exercise ka na, tipid sa gasolina, iwas traffic pa. Muli po, ito si Kasombrerong Dennis, aka Kuya Kim 2.0, at nagsasabing ang buhay ay mas lalong nagiging masaya, mas lalong nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ng ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at see you sa next segment. Good vibes, bye-bye, God bless.